Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Bert. Taga Negros Occidental po ako. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari po ito taong 2005. Noong aking kabataan, hilig ko ang pangangaroling at mamamasko tuwing sasapit ang Disyembre. Halos buong barangay nga, kilala na kami ng aking mga barkada dahil sa tauna naming pamamasko sa kanila. Nasa edad 12 pa ako nito. Tandang-tanda ako pa noon. At nasa grade 6 na ako noon. Sa pangangaroling namin noon, halos naman lahat ay nagbibigay. Mayroon din namang hindi, ngunit ayos lang naman iyon. At ngayong malapit na nga ang magpasko at buwan na naman ang pangangaroling at pagbibigay ng aginaldo, naisipan ko itong ikwento. Gamit ang mga piniping tansan na nakuha namin sa labas ng mga tindahan, katulad ng mga soft drinks at alambre, nakagawa na kami ng magagamit namin sa pangangaroling. Nakahanap rin kami ng mga lata at mga bato na magsisilbing tambol, kasabay ng aming pagkanta sa darating na gabi. Ganito ang senaryo. Magkakamagkano kaya tayo mamayang gabi, no? Wika ko sa mga kasamaan ko. Sana makarami. Gusto ko kasi mabili yung baril-barilan bago magpasko para alam mo na, makasali na ako sa mga kalaro natin. Ako na lang kasi walang baril eh. Wika ni Kyle. Sa bagay, ako din naman eh. Pagkatapos ng simbang gabi mamaya, unahin natin yung pinakaunang bahay sa barangay hanggang sa pinakahuli. Wika ko muli kay Kyle. Oo nga, magandang ideya yan. Pero sinabihan kasi ako ni nanay, wag daw akong mangangaroling sa bahay sa bandang dulo. Matanda daw kasi yung nakatira doon at masungit pa. Sus ka, hindi yan. Sanay naman tayong masungitan eh. Di naman kasi lahat ng tao sa barangay natin eh magiliw sa mga katulad natin. Sige, subukan natin sa bahay sa dulo mamaya. At isama natin sila, yung iba nating barkada. Pagkatapos ng aming pag-uusap, nagsiuwian muna kami para maligo at maghanda sa pagsapit ng oras ng simbang gabi. Balak kasi namin talagang kumpletuhin iyon. Dahil matutupad daw ang wish mo kapag nakumpleto ang pagsisimba ng simbang gabi. Ang hiling ko kasi noon ay makauwi na ang papa ko sa amin. Sundalo kasi ito. At nung mga panahong iyon, nakadistino pa siya sa Mindanao. At yun nga, lumipas ang ilang oras, sumapit ang simbang gabi. Iisang sitwasyon, magkikita kami sa tagpuan bago pumasok ng simbahan. Lagi kasi kaming magkatabi sa upuan ng aking mga barkada. Nung nagkita-kita na kami, tumungo na kami. Nang makapasok na, hindi pa nagsisimula. Mayroon pa kaming nakatabing dalawang matandang lalaki na narinig pa naming nag-uusap ng, "Pare, nabalitaan mo na ba? Marami daw batang nawawala ngayon. Mga nangangaroling pa. Nakakakaba kaya yung anak ko. Hindi ko pinapayagan eh." Talaga? Ang junjun ko nga eh. Di ko pinapayagan mga roling sa dulo. Andun daw ang pinagdududahan nila. Yung mayamang matanda doon. Oo, delikado doon. Liblib na kasi. Ilan iyon sa mga narinig ko.
Kasi hindi na natuloy ng dalawang matanda ang usapan dahil tumunog na ang kampana at magsisimula na ang misa. Matiwasay naman itong natapos. Nagagalak ang dalawa na lumabas ng simbahan. Tumakbo na agad kami sa kauna-unahang bahay na aming nakita. Unang bahay pa lamang, 20 pesos kaagad. Hanggang sa matapos na namin ng marami-rami at nakabuo na kami ng sa halagang 200. Isa na lang ang di namin napupuntahan, ang bahay ng matandang mayaman sa dulo ng baryo namin. Nagdadalawang isip pa nga kami dahil sa dadaanan pa lang namin ay sobrang nakakatakot na. Sobrang dilim kasi at wala man lang sinag ng buwan na tumatama sa aming daraanan. Dahil magubat ang lugar na ito. Pero sa hangarin namin na baka malaki ang ibigay ng nandoon, ay tumuloy kami. Ang masakla pa doon, wala ding mga ilaw ng poste, kung kaya kami ay nangangapa lamang sa dilim. At habang naglalakad kami tungo sa bahay ng matanda, ay may nakita kaming maliwanag na bahay. Siya lamang ang nabubukod tanging bahay doon. Marahil ito na nga ang bahay ng matanda. Kyle, tignan mo. Baka ito na nga yung bahay ng matanda na sinasabi nilang masungit daw. Oo nga no. Ang laki ng bahay. Tsaka napakaganda. Ang daming ilaw. Siguro malaki ibibigay niya sa atin. Di natin malalaman kung hindi natin masusubukan. Wika ng isa pa naming kasama. Bali 4 pala kaming pumunta. O siya, tara na. At mga ruling sa bahay ng matandang masungit na yon. Wika pa ng isang kasama namin ng pang-4. Nung nandun na kami sa tapat ng gate, kumanta kami at tumugtog din ng ubod ng lakas. Pagkatapos namin kumanta, ay bumati kami ng Merry Christmas o namamasko po. Mukhang wala namang tao dito ay. Ang tagal namang magbigay nito. Wika ko pa nun. Kumanta pa tayo ng isang beses. Baka hindi niya lang naririnig. Sagot sa akin ni Kyle. At yun nga, kumanta pa kami ng isang beses pa. At nung natapos na ang mga awitin, ay binuksan ng matanda ang pinto. Pasensya na mga iho. Kung di ko narinig ang pagkanta niyo agad. Mahina na kasi ang pandinig ko. At naghahanda pa ako ng makakain ko. Wika ng isang matandang pumungad sa amin. Binigyan niya kami ng tig-1,000 piso. Hindi ko alam. Pero sobrang laki na iyon. At ng beses iyon nangyari sa amin. Natuwa kami kasi ang sinasabi nilang masungit na matanda ay mabait naman pala. Ang laki naman po nito. Maraming salamat po. Mabibili ko na ang mga laruan na gusto ko at mabigyan si nanay ng pera. Wika ko naman. Maraming salamat po. Pagpapasalamat naman ng 3 kong kasamaan. Nang paalis na kami noon, nang bigla kaming tinawag na matanda at sinabing, "Mga bata, hali kayo at pumasok kayo sa bahay ko. Nakalimutan ko na maraming pagkain pala ang naihanda ko at hindi ko ito kayang ubusin." Saktong-sakto po, nagugutom na din po kami. Kanina po kasi kami naglakad-lakad eh. Wika ko naman. Oo nga po, gutom na kami. Wika ulit ni Kyle. Pagpasok namin sa loob, nakita namin ang loob ng bahay ng matanda.
Ang daming kumikinang doon at napakaganda ng mga lampara, mga antigo at mga likhang sining na halatang pang sinauna pa ito. Pinaupo kami ng matanda sa kanyang kahaba-habang lamesa at sobrang daming nakahanda doon na para bang mayroong isang piging na magaganap. Mayroong lechon manok, mga panghimagas, mga gulay, at iba pang mga paborito namin katulad ng mga espagete. Napapansin din namin na hindi kumakain ng matanda at mukha itong problemado. Kaya tinanong ko ito kung ano ang problema niya. Lolo, bakit po hindi kayo kumakain? Hindi po ba kayo nagugutom? Huwag mo akong alalahanin, iho. Naalala ko lang sa inyo ang dalawa kong anak na kamukhang kamukha ninyo. Wika nito. Napaluha ang matanda dahil sa sabi niyang kamukha daw namin ang dalawa niyang anak. Asan na po ba sila ngayon, Lolo? Tanong ulit ni Kyle. Oo nga po. Ang laki-laki ng bahay niyo, wala po ba kayong kasama? Wika ko ulit. Ikikwento ko sa inyong mga bata ang buhay ko. Ako si Emilito, 74 na taong gulang. Lumaki ako sa matiwasay na pamilya. Ang aking tatay ay may-ari ng isang katayan ng baboy. Samantalang ang aking nanay ay iniwan ako simula ng pagkabata ko. Ako lamang ang nag-iisang anak ng aking tatay dahil hindi na siya humanap ng ipapalit kay nanay. Sabi ng ama ko, iniwan daw ako ng nanay ko dahil sa aking pangit na itsura. Noong kabataan ko, lagi akong tinutokso ng mga bata. Kaya minsan, natatakot na lang akong lumabas dahil baka makutsa ako. At nang lumaki na ako, namatay ang aking ama dahil nasaksak siya. Di kilalang mga tao. At nagkaroon ako ng asawa at anak. Nabuhay naman kami ng masaya hanggang sa isang araw ay iniwan ako ng aking asawa. Dala-dala ang dalawa kong anak. Nabalitaan ko na lang noon na namatay ang aking asawa at hindi nakita ang kanyang katawan. At kasama din ang aking dalawang maliliit na anak ko noon. Labis kong sinisisi ang aking sarili dahil ganito ang aking itsura na kinakatakutan ako. Kaya mas pinili ko tumira sa malayo sa baryo ninyo dahil ayaw kong saktan ako ng ibang tao. Kawawa naman kayo, Lolo Emilito. Nasa murang edad ay nakaranas na kayo ng pangutya. Wika ko sa matanda. Nakakaiyak naman po ang kwento ng buhay niyo, Lolo. Sabat naman ni Kyle. Niyakap namin siya ng ubod ng higpit dahil umiiyak pa din siya. Huwag kang mag-alala, Lolo Emilito. Lagi ka po naming dadalawin ni Kyle at ng mga kasamahan ko. Nang sa gano'y hindi ka po malungkot. Oo nga po, Lolo. At ituring nyo na din po kaming mga tunay nyong anak. Wika ng mga isa sa kasamahan namin. Maraming salamat mga iho. Ngayon ko lang naramdaman ang ganitong saya. Maraming salamat talaga sa inyo. Walang anuman po, Lolo. Sagot naming lahat. Umalis na nga kami sa bahay ni Lolo Emilito dahil baka siguro hinahanap na kami ng mga magulang namin. Nakangiting nagpapaalam kami kay Lolo Emilito kasabay ng pagkaway-kaway niya sa amin.
Nung gabing iyon ay nakauwi naman kami ng maayos sa sari-sarili naming tahanan. Kinabukasan, bumalik kami sa bahay ng matanda 10:00 ng umaga para dalawin siya. Sa pagkakataong ito, kami lang ni Kyle ang bumalik. Kumatok kami. "Mga bata, kayo pala iyan. Halina't pumasok kayo." Nilibot kami ng matanda sa kanyang bahay at marami kaming nakitang mga lumang gamit at mga libro na may tatak na bituin at mata sa gitna nito. Hindi ko na lamang pinansin iyon at pumunta naman kami sa halamanan ni Lolo Emilito. "Wow! Ang ganda naman po ng inyong bakuran. Napakadaming makukulay na halaman." "Oo nga, ang babango pa ng mga bulaklak ninyo, Lolo." "Maraming salamat mga anak. Simula pagkabata ko kasi ay mahilig na ako sa mga makukulay na halaman, gaya ng mga kulay pula." Tinulungan namin si Lolo Emilito na magluto sa kanyang kusina at medyo nahirapan kami dito. Nagtawanan na lamang kami dahil madudungis ang mukha namin at punong-puno ng harina. At natapos na nga namin ang aming ginagawang cake. Kahit mahirap at nakakapagod, nagbunga naman ang aming pagsisikap. Nakakapagod po pala gumawa ng ganito. Mahirap talaga, lalo na pagbata pa kayo. Oo nga po eh, nakakapagod, pero okay lang, masaya naman. Lolo Emilito, saan po ba ang palikuran ninyo? Andun lang sa dulong-dulo ng kwarto ko, iho. Sige po, Lolo, salamat po. Habang patungo ako sa banyo, ay may nakita ako na may nakasulat na bawal pumasok. Para ba itong pinto na may tagusan pababa? Pero isinawalang bahala ko lang iyon. At pagbalik ko, kumakain na sila ng ginagawa naming cake at nagkukwentuhan. Pagkatapos naming makasama at makausap si Lolo Emilito, ay agad na din kaming umuwi dahil marami pang iuutos sa amin. Hanggang sa lagi na namin siyang dinadalaw at napapalapit na din ang loob namin kay Lolo Emilito na para bang isang tunay na tatay namin. Paulit-ulit lamang ang ginagawa namin tuwing dadalaw kami doon. Kakain, maglilinis ng bahay, magdidilig ng halaman, at marami pang iba. Hanggang sa isang araw, ginabi na kami ng punta kila Lolo Emilito. Dahil na din sa madaming ginagawa sa aming mga sari-sariling bahay. Kyle, ano na kayang ginagawa ni Lolo Emilito ngayon? Ewan ko ba? Tara na nga, puntahan na lang natin. Pagpunta namin doon, ay ganun lang ulit. Pinagbuksan kami ng pinto at naghanda na naman ng maraming pagkain si Lolo Emilito. Madami akong napansin na nagbago sa araw na iyon at tila ba'y merong bakas ng dugo ang kanyang apron. Pinagsawalang bahala ko na lang iyon dahil baka iyon ay kinatay na baboy lang. At nakangiti niyang sinabi ang salitang, "Kumain lang kayo mga anak." Kinain na muna namin ang panghibagas na cake. At nung malapit na naming maubos, nakita ko na biglang bumagsak si Kyle sa upuan niya. Kyle, huling salita ko
bago ako mawala ng malay. Nagising na lamang ako dahil sa sobrang sakit ng ulo. Pagdilat ko ng aking mga mata ay nakita ko na may isang matanda na napakabalahibo at malansa ang amoy at sobrang baho. May apron din siya sa liig niya at naghawak ng pangkatay ng baboy. Kitang-kita ko ang ginawa niya sa bangkay na inaagnas na. Pinagtatadtad niya ito gamit ang malaki niyang kutsilyo at hinati-hati na para bang ordinaryong hayop lamang. Dito ko napagtanto saan pala galing ang mga inihanda ni Lolo Emilito sa tuwing kakain kami sa kanila. Wala pa naman nakakakita na lumabas ito at pumunta ng palengke. Tumingin ako sa bandang kaliwa ay nakita ko si Lolo Emilito. Sobrang nakakatakot ang mukha niya ng gabing iyon. Kulukulubot ang mukha at hindi maipinta. Hanggang sa naging katulad na sila o halos magkapareho na sa lalaking tumadtad ng bangkay. Sa sobrang takot ko ay naihi ako sa aking pinagkakatayuan. Pagtingin ko ay nakatali pala ang aking kamay at nakasabit iyon. Hindi ko naramdaman agad ito dahil namanhid lang siguro. Sinipa-sipa ko si Kyle at agad namang itong nagising. "Shh! Huwag kang maingay, Kyle." Pabulong na wika ko sa kanya dahil mukha na siyang sisigaw sa nakita niya. At marami din kaming nakitang bata na nakatali ng gabing iyon at mukha pa naman silang ligtas. Pilit kong pinipiglas ang aking tali sa aking kamay dahil nga sa payat ako ay agad akong nakatakas sa pagkakatali ko. Agad kong kinuha ang isang matulis na kutsilyo at tinanggal si Kyle sa pagkakagapos nito. Agad kaming tumakbo ang dalawa at naghanap ng daan papalabas. Di ko na naisipan pang iligtas ang ibang bata dahil siniguro ko ang buhay namin ni Kyle noon. Nang meron akong naririnig na yapak na tao sa taas ng pinto, napag-isip-isip ko na baka nga ito ang lagusan pababa na may nakasulat na bawal pumasok. Tumingin-tingin ako sa paligid upang makahanap ng labasan. Pinilit kong mapakalma si Kyle dahil nga parang hindi niya mapigilan ang emosyon dahil sa sobrang takot. Nang may makita kong isang maliit na bintana, subalit ito ay mataas. Kasya lang kami nito na saktong-sakto. Kaya agad akong umakyat malapit sa pinto at nilagyan ko ng bakal ang lock nito nang sa gayon ay hindi ito mabuksan kung sino mang may paparating. Pagbaba ko ay kinuha ko ang isang upuan at pinauna kong umakyat si Kyle at ako ang pinakahuling lumabas. Pagkalabas namin, dumiretso kami sa kagubatan dahil hindi ligtas ang daan kung doon mismo kami dadaan sa harap ng bahay ng aswang na si Lolo Emilito. Dahil nung gabing iyon, nakita din namin na maraming tao ang pumapasok sa bahay niya. Ang panghihinala ko ay hindi talaga tao yon. Baka isa din itong mga aswang. Sa layo-layo ng tinakbo namin ay nakakita kami ng mga kabahayan at may nakita kaming dalawang tanod na naglalakad. Dito na namin naramdaman ang sobrang pagod dahilan para bigla kaming mawala ng malay. Paggising namin ay nasa barangay hall na kami. Kwento ko sa kanila ang nangyari.
na kahit sila ay naniniwala sa amin dahil totoo nga ang sabi-sabi na may lahing aswang ang matandang iyon. Nang malaman ng mga taong bayan ang nangyari sa amin ay agad sumugod ang buong barangay sa bahay na iyon na merong dalang mga itak at mga disabog, apoy at mga gaas. Sinugod nila ang bahay ng walang pag-aalinlangan at agad nakita ang mga aswang na nagsasalo-salo sa malaking lamesa na puno ng mga batang nakahain doon. Agad naman pinagpapatay ng mga tao ang mga aswang at nilagyan ng gaas ang buong bahay. Niliyaban ito ng apoy. Nakakalungkot man sabihin pero walang bata ng isang nakaligtas maliban sa amin ni Kyle. Ilang buwan din bago lumabas ng bahay si Kyle dahil sa sobrang trauma. At ganun din ako. Hindi na ako lumalabas tuwing gabi. Magmula noon, wala nang nawawalang bata tuwing nagpapasko at kinalimutan na lang namin ni Kyle ang mga pangyayari. Matapos ang ilang taon, umuwi na din ang aking amang sundalo galing ng Mindanao. Simula nung nangyari sa amin iyon ay hindi na kami nangaroling ni Kyle. Pati na mga batang mga kapitbahay namin at mga pinsan ko dahil nagkaroon kami ng takot sa bawat bahay na pupuntahan namin. At hanggang dito na lang po, Sir Casper. Salamat po sa pagbabasa ng kwento ko. Muli po, ako po si Bert ng Negros Occidental.